kanilang special offer. Ayan, buy one pack. Ang presyong ito, hindi lang natin alam kung hanggang kailan ang kanilang promo. Para hindi po nababasa ang inyong patungan, ayan, may plate na rin siyang kasama. Kailangan magkaroon tayo ng Malbarosa. Hello guys, magandang araw, magandang buhay. Sobrang masaya po tayo ngayon kasi may bagong bukas dito na mapapasyalan na naman natin. Ito po ay ang Edsa's Garden. Ayan. Lumapit na po ang Edsa's Garden dito sa Silang dahil alam naman po natin na ang Silang ay dinadayo po at kilala sa mga halaman. Kaya tayo pong umikot dito sa kanilang garden. Marami pa po silang idadagdag pero sa ngayon ito lamang po muna. At sila po magandang balita dahil sila ay wholesale. Ayan, good news po ito sa ating mga may garden. Pwede po kayong kumuha ng maramihan at sa mga nagre-resell naman po, welcome din kayo dito. Kaya bago tayo umikot, huwag kalimutan i-like and subscribe ang ating channel, Plantita Verde PH. O tara po, sama kayo, ikot tayo. Ayan, tayo po ngayon papasok na. Pero may mga maganda po sila ditong ideas. May maganda silang ginawa dito. Ayan. May mga plants din po sila dito. Ayan, shape triangle. Tapos, dito po ay, ayan, nakalagay po sa kanila, gamit ang kanilang mga pads, iba silang. Kasi nandito po sa iba, nandito po sila sa iba. Malapit po sila sa iba garden. Ayan, kitang-kita nyo naman po, hindi kayo maliligaw. Pag nakita nyo yung iba garden, ilang hakbang lang naman po ay nandito na kayo. Pero natuwa ako kasi po, mayana yung ginamit nila. Ayan, oh. Another ideas po, ayan. Ayan, mayana po ang kanilang ginamit na halaman na nandito. Marami po tayong makikita dito. Meron silang Mother of Millions doon na ang dami. Ayan. Tapos, may mga herbs po sila. Sa ngayon po, mga pots lang po muna yung nandito. Ayan, o. Oh, gamit po yung mga paso nakalagay dyan ay welcome. Pero dito, nandito, tingnan natin kung anong klaseng herbs mga nandito, kung kilala natin. Ayan, ito po yung basil. Ayan, may basil sila. Tapos ito, hindi ko alam, ito. Ayan. Mamaya, alamin po natin yung mga tamang pangalan. Baka tayo ay magkamali. Ang dami nila. Ide-decor po nila siguro dito yung Mother of Millions. Ayan, napakadami yan. Ayan ang EDSA. Ayan. Ito po yung nila. May malaki sila dito ang parking. Doon sa bandang kaliwa na yon, makita nyo yung owner na yon. Ayan, doon sila paharap. Doon po yung iba garden. Ayan. Kaya pagka po kayo ay namili ng halaman, syempre kailangan nyo ng mga paso. Kayo ay dadaan dito sa EDSA's Garden. EDSA Garden House in Silang. Operated by Bising Trading Post. Ayan. At meron po pala silang dito nakalagay kung saan kayo unang may entrance, may exit. Pero ayan po, makikita natin, nagandahan ako dito sa kanilang gate. Guys, ito another idea po. Kung kayo po ay may maliit na space. Ayan, di ba ang gate natin ay open-close, ganon. Ito pong kanila ay slide. Ayan, meron po sila ditong... Ayan, oh... Ayan, nandito na po tayo sa loob. Ayan, sila po, yung pong mga nila dito, mga pots ay galing sa Tupperware. Ayan, hindi Tupperware. Tupperware. Distributor and wholesaler. Ayan po. Ayan, baka kayo po ay pupunta dito. Siyempre, mamimili kayo ng halaman. Ayan, sila po dito para kayo ay makamura. Wholesale po, sa wholesale po kayo kumuha. Ayan, oh. Di po ba yung gate natin, ayan, kadalasan, ang ginagamit natin ay yero. Para yan, hindi tayo kitang-kita hanggang loob. Pero eto po, gumamit po sila ng steel matting, yan. Kung steel matting nga po ang tawag dyan. Ayan, tapos sinabitan nila ng mga pots. Ayan.
Ito, 'di ba? Oh. Ayun, sinabitan nila 'yan. So, hindi na tayo masyadong kita sa loob. Sa halip na lagyan natin ng yero 'yan. Hindi, ito na lang, halaman na lang. So, maganda nga pong idea. At ito, dahil ito ay ayan, hinihila, ayan oh, hinihila lang natin 'yan. Oh, hindi ba? Hindi siya takaw space. Ayan yung magandang nakita natin. Nakakuha tayo ng idea dito. Ayan po, tinutulak lang. Kasi siya naman ay may gulong. Para bang sa sliding window natin at sa sliding door pag salamin. Ayan ha. Magandang idea yan. At ngayon, nandito tayo sa kanilang mga pots. Ayan po, may mga presyo naman. Ayan o. Ayan, 25 pesos po each. Kung 12 pieces ang kukuhanin nyo, wholesale nga po. Kaya kung 12 pieces po ang kukuhanin ninyo, ito ay 300. 25 pesos lang ang isa. Pero kung 6 na piraso lang, magiging 33.33 ang isa. Ayan. O, di po ba? Tapos ito namang isa ay, ito malalaki to, magiging 12 pesos lang. Ay, isang dosena po. Dosena sila, yun po yung kanilang ano. Kung isang dosena, magiging 480. Bali, 40 pesos po yung isa. At dito, kung 6, 300, 50 pesos po yung isa. So, mas maganda po kung marami na talaga tayong kukuhanin. At syempre, sa mga may-ari po ng garden, ayan, pabor po sa inyo yung mga presyuhan dito kasi sila ay wholesale. Hindi nyo na kailangan ng mas malaki po yung matitipid ninyo kung kayo po ay sa wholesale. Ayan, oh. Madaming kulay po na available. Ayan, titingnan natin ito kasi meron pa din silang special offer. Special offer. Ayan, buy one pack, take one pack. So, buy one, take one din po. Katulad nito, itong puti na ito, ito po ay maganda sa succulent. Ito ay 100, pero dahil ngayon sila po ay naka-promo, magiging dalawang pack ang inyong pwedeng kuhanin or pwede nyo po siyang samahan ng ibang kulay. Pwede po ang mix, ayan. Basta buy one take one siya for 100 pesos. Bali, lumalagay lang po na ito ay 50 pesos. Ayan. Talagang the best po ang presyong ito. Hindi lang natin alam kung hanggang kailan ang kanilang promo. Dahil po sila ay kaka-opening lang. Ayan. Shout out nga pala kay Kuya Kim at kay Sir ay kay Ma'am Jom. Ayan. Sila po yung nag-message sa akin para i ano daw po ito, i-vlog ito. Ayan. Guys, itong ano na to, ito yung different ideas na ginawa nila. Ayan, pwede po sa mga plants, pwede rin lalagyan na inyong cookies. Kasi ang cute ng mga kulay. Kung kayo po ay nag-o... Ayan. Meron sila ditong mga pots. Ayan na. Ayan. Ayan. Dito po ay may iba't ibang kulay na magaganda. Kaya kung kayo po ay ano online seller, pwedeng-pwede nyo po itong i-post. Picturean nyo. Pa-order na kayo. Kasi sa ngayon, ayan o. Oh, ito po ay 6 pieces per pack. 100 pesos. Pero dahil buy one take one, pwede kayong kumuha ng dalawa. So, ang 12 pieces nyo ay 100 pesos lang. Ayan. Lumalagay lang po na ano, 12 pieces to is 100. Ayan. Ang dami niyang kulay, guys. Nakakatuwa po. Ayan, oh. Ayan, oh. Tapos, ayan ang kanilang mga kulay. Ayan. Ito po ay mga gamit sa garden. Ayan. Marami silang kulay, marami kayong pagpipilian. Ayan po. Ayan. Buy one, take one po yan. Buy one, take one. Punta na po kayo hanggang maraming ano, available na kulay. Kasi magaganda. Favor po ito sa mga succulent, sa mga nag-ano ng sa mga nagpo-propa.
Ayan. At para po sa mga ano, ayan o, para hindi po nababasa ang inyong patungan, ayan, may plate na rin siyang kasama. Ayan. Buy one, take one. Ayan. Ayan o. Maganda dito. Ito pa yung shape na isa o, na napakaganda. Ayan. Ayan. Maganda po ang kanilang ano. Basta sa side po na ito, ayan, may brown din sila o. Ito, malaki ito. 6 na piraso bawat isang ano. Ayan, 100 pesos. At ito po, ayan, ang cute na cute na ito. 2, 4, 6, 7. Uy, 7 itong isa. 7, tingnan nga natin sa iba kung 7 din. 4, 6, 2, 4, 6, 7. Ayan, 7 pieces for 100 pesos po dito. At dini naman ay 4 pieces. Ayan, ang cute niya. Ito siya. Ayan, oh. Ayan, 4 pieces po sa isang pack. Atin dito, ito kasi malaki ito. Kung ano po, sa retail, ang isang piraso, ito ay 95. Ang ganda ng kulay niya, oh. Ayan, 95 pesos po. At dito po, kung kayo ay kukuha ng 12 pieces, ito ay 624. Bale, magiging 52 lang po per piece. Ayan. Pero kung sa retail, isang piraso ay 95. Kaya guys, mas makakatipid talaga sa wholesale. At dito, tingnan natin yung mas malaki. Ito, 175 per piece. Ayan. Kung 12 piraso po, magiging 100 pieces po ang isa. Ayan. Naku, alam na po ito ng ating mga may garden kung paano sila nakakatipid. Ayan guys. Marami silang paso dito. Ngayon po tayo, papasok tayo sa... Kasi sila daw dito ay merong iba't ibang ano... Ayan. Hindi ko alam kung ano yung Ashitaba, pero naririnig ko siya. Ayan. Yan daw po ang kanilang produkto na meron dito sa silang, na talagang meron na din po silang pwesto dito sa silang. At ito, ayan, ang buy one, take one. Ayan. Ayan po yan. Maramihan talaga kung ilan man yung kailangan nyo. Ayan po, napakarami. Thousands ang available po dyan. Kahit anong sukat. Kung plano nyo palang magtindahan or magbenta ng mga gamit sa halaman, tulad ng mga ito, ayan po, pumunta na kayo dito. Mamaya, tatanungin natin kung sila po ay nagde-deliver. Ayan guys. Ayan, may makukulay. Kasi ang ganda nila, oh. Para silang... Ayan kasi, oh, may kasama na siyang... Ayan, oh, magaganda. Para yung makukulay, kung gusto niyo naman, isang kulay lang, pwede naman po yun kung ano yung favorite color nyo. Pero maganda po ito maging isama sa inyong business. Lalo po sa mga nag-o-online selling, ayan, nakaka-attract ang kanilang mga pots. Naku, pwedeng-pwede na yan. Sa mga mahilig sa succulent, sa nagpo-propa. Ayan, oh. Sa mga cactus nyo. Ayan po ang kanilang available. Hanggang doon yan sa dulo. Ngayon, pupunta tayo sa kanilang mga soil. Dito tayo sa buhaghag. Ayan. Ayan. Ito po ay ang kanilang soil. Ito ay si, nakalagay dito, ay buhaghag. All-purpose potting mix. Ito daw po ay maganda sa mga buto nyo o yung mga buto-buto ng plants na gusto nyong patubuin. Ito daw pag ano ay diretsuhan, hindi siya nag-absorb ng tubig. So maganda po yun para hindi matutunaw o malulusaw ang ating mga halaman. So ito po ang kanilang ano, ito po ay 24 liters. Ang retail nila per sack, ito po ay 275. Ayan. Sa wholesale po, pag kumuha kayo ng 10, ito ay magiging 247.50 lang per sack. So, kung kayo po ay kukuha ng 10, magiging 247.75. So, mas makakamura po talaga. Titingnan natin ang kanilang iba pang ano dito.
Ayan. Ang ano po nila, lahat ng pating mix nila nakalagay dito ay buhaghag. Fresh dried. Ayan. Ito po ay 50 pesos per pack. Ayan. Makakabili na kayo kasi hindi naman natin kailangan lagi isang sako. So ito po ay 50 pesos per pack. Kung kayo po ay kukuha ng 10, magiging 40 pesos na lang. 24 liters. Ayan. Ito po ang carbonized rice hull. Ito po yung ipanasunog. Ito ay 60 pesos. Ayan. Mabuti nga po may mga presyo. So pwede po kayong umikot dito, pili-pili lang. Kung kukuha po kayo ng 10 piraso, magiging 50 pesos na lang per pack. Kasi iyon po yung ano nila sa wholesale. Dito naman tayo sa premium carbonized rice hull. Ang retail po nila dito per sako ay 100 pack. Sa wholesale, 100 pesos per pack. Sa wholesale naman po, ito ay magiging 80 pesos kung 10 ang kukuhanin. Yan, 24 liters po ang nakalagay sa kanila. At dito sa mga nangangailangan po, kasi maganda talaga yung sunog na ipa, ayan po o. Siyempre, buhaghag pa rin ang kanyang name. Bakit kaya buhaghag? Ano? Kasi pag sinabang buhaghag, iyon ay lalo sa buhok, sa bugana, sabi nga ng iba. Buhaghag, hindi siya yung ano, masyadong firm. Buhaghag siya, ka-open. Ayan o. Compost rice hull. Ito po ay 50 pesos. Ayan guys, kung kukuha kayo ng 10, 40 pesos ang isa. So kung kayo po ay nagpaplanong magbenta or marami kayong itatanim, pwede na kayong kumuha ng 10. Kasi ito po, gamitin. Ayan, maganda din po ito kasi sa mga aglaw, yung mga may ipa. Ayan. Marami pong pinaggagamitan ang ating compost rice hull. Ayan. Mga 24 liters po ang kanila per pack. Ayan. Dito po, buhaghag pa rin. Ito ay si Coco Pit. Ayan. Ang Coco Pit po na, ito po yung pinong-pino. 125 pesos per pack kung isa lang, at kung 10 naman ay 100 pesos. Ngayon dito tayo sa compost Coco Pit. Ba meron pa lang compost Coco Pit. Ito po 'yon. Kasi sarado siya. Ayan. Mga ano din to, sa 24 liters din nabaligtad ang kanyang ni ayun. Ayan po, bali 150 ang isang pack. At sa ano po, sa wholesale, kung kukuha po kayo ng 10 pieces, ito po ay magiging 125 lang. So makakatipid po kayo ng 25 pesos kapag ka kung marami kayong kinuha. At napansin ko po, dito ay 10-10. Ayan, sa 10-10. Ito pala, pumice. Ayan, aba, matang dalag. Ayan guys, o, matang dalag. 4.5 kilos. So 4.5 kilos po ito, ang retail ay 150 pesos per pack kung sa retail. At kung 10 naman ang kukuhanin nyo, ito po ay magiging 125 pesos na lang. Ayan, sa mga succulent lovers po, ito ay gustong-gusto nila. Kailangan. At saka sa sansevieria or snake plant, kailangan po ito. Ngayon ito naman, yung mongo, pumice mongo grits. Ayan, ito naman po iba yung shape, iba yung ano niya, oh, medyo malalaki. Ayan. Ito po ay 150 pesos per pack. 10 pesos. Magiging 125. Hindi lang po ako sure. Mamaya itatanong natin. Baka pwedeng isa nito o mix na. Ayan. Halo na yung 10. Kasi isang presyo lang naman siya. Baka pwede yung 10. Lalo na po sa mga nagre-retail. Ayan. Baka pwede 10. Iba-iba na. Kasi magkakaiba po sila ng shape. Ayan. At dito, meron din naman po pala silang compost organic fertilizer. 100 pesos per pack. Ayan, ito ay 100 pesos per pack. Ayan. Sa 10 ano po, kung 10 ay magiging 80 pesos. At din ito si buhaghag pa rin. Ganun din yata. Ayan. Ang retail po nito, ito po ay 2 kilos, compost organic fertilizer. Kung ito po ay
Ito ay 180, 2 kilos. Yung isa ay 1 kilo. So 180 po ang 2 kilos at sa 10 po ay 150. Magiging 150 ang isa. Tapos guys, ayan po yung kanilang mga stocks. Ayan. Ito yung mga polypack. Yung malalambot. Ayan po oh. Yung gumagamit po ng ganito, ayan, ang retail po nila ay 45 pesos. At kung wholesale, magiging 31.50. So, malaki talaga po ang discount. Ayan, guys. Depende na po yan sa sizes. Kaya pumunta na po kayo dito. Ayan, marami sila ditong ano. Ayan, polypath. Tapos, seedling bags. Depende po yan sa sizes. Kung ano naman po at kayo eh may garden ay talagang kailangan nyo po ng ganito kalalaki. Ayan na yung presyo niya sa wholesale. Ito din yung, ayan. Guys, ito din ay pot, oh. Kasi may matangkad nito. Ito po ay 25 pesos per piraso. Pero kung ano, kung 36 pieces, ang kukuhanin nyo, ayan. Ito ay magiging 20 pesos na lang ang isa. Marami silang sizes. Ayan. Ito po, may maliit. Yung sumunod. Marami silang ano, ito o. Oh. Ito yung pinakamalaki. Ito yung malaki, maganda din. Ayan guys, o. Oh. Ayan po, o. Oh. Malaki din. 60 pesos ang isa. 60 pesos. Pero kung ano po, kung 24 pieces ang inyong kukuhanin, which is 960, magiging 40 pesos ang isang piraso. At din eh, 35 sa size na ito, 24 pieces. Ang kukuhanin nyo, ayan. Maganda din. 840 po sa 24 pieces. Kaya, resellers, nako, punta na po kayo dito. Tayo sa mga green. Ayan, sa mga mahilig sa green. Ayan, ito po yung malaki, which is 175. Ayan, lalayo tayo. 175 per piraso. Ang wholesale po nila ay 12 pieces, magiging 105 na lang. O, di po ba? Ang laki po ng baba kapag wholesale. Kaya kung ano, at kayo po ay nagbebenta, ayan o, kitang 70 pesos po. Siyempre, kung kayo ay mag-wholesale, dahil sila ay wholesaler, mas maano pa sa 175, di ba? So, mas malaki pa ang tutubuin. Oh, kasi dito 175 na, 105 lang ang kuha nyo kung 12 pieces, 1260. Ayan guys, oh, sa mga nangangailangan po ng malalaking paso. Ayan, may 95. Ito po ay 33, 34100. Ito yung size na to, 3100. At ito, 20 pesos kung tingnan natin yung size niya. Ayan. Ayan guys, ang kanyang size 20 pesos. Ayun oh. So 20 pesos siya. At din eh, ito iba naman ang ano nito. Ibang shape naman po ito. 125 ang isa. Yung pinakamalaki niya 125. Ngayon sa wholesale, kahit 5 piraso lang po ang kuhanin nyo, ayan, magiging 99 pesos na lang yung isa. Ayan, dito po ay pwedeng 20 pieces, 35 pesos ang isa. Ito yung size niya. Ayan, oh. Ito, malalaki din. Ibang kulay naman siya. Kung 5, 475. Mas mura po pala itong, ano, kesa sa green. Ay, mas mura yung 99 doon. 95 to. Mas mura itong red kesa sa white. Kasi yung white po na yon ay 99 pesos. O, 5 piraso din. Ayan, yung white na yan. Dito ay 95 pesos yung pula. So, ayan guys, ha. May idea na kayo. At dito, sa size na ito, tingnan nga. Ayan, o. Sa size po na ito, mas maliit din eh. Ito, ang 5 nito ay 55 pesos. Ganda. Ayan. Kaya kung kayo po ay mahilig sa red or nagmamaroon, ito na yon. Ayan, may green din sila.
Ito ay 30 pesos. Ayan, oh. 30 pesos. Kung 10, 300. Ayan ang kanilang holes. Ayan, guys. Ito, meron silang pot tray na 15 holes. Malalaki ito. Ayan, 15 holes po ito. Medyo malalaki. Ayan. Ang retail po nila ay 100 per piraso. Pero kung 10 ang kukuhanin nyo, ito ay 80 pesos lang. Tapos, itong ano na ito, ayan, may iba-ibang sizes yan. At din eh, syempre, alam ko, marami ang naghahanap po ng ganito. Ayan. Wala yata siyang presyo. Ayan po, oh. Itingnan natin kung alin pa yung hindi natin na isa, hindi natin na isama. Ayan guys, dito ay 55 pesos ang isa. Ayan yung haba niya, oh. Kung 10 piraso, magiging 45 pesos na lang. At dito din, ito ay 45 pesos, magiging 35 pesos kapag ka 10-an. Ayan, mga 10-an po yung ano nila. Ayan, 30 pesos kung 10 dito sa mas maliit. At dito sa kanilang magandang paso, ayan, tingnan natin. Ito, maganda kasi ito. Ito ay 25 pesos. Ngayon po, kung 50 pieces ang kukuhanin, iyan ay magiging 15 pesos na lang. Dito sa mas malalaki na ito, ito ay 60 pesos. Ayan guys, oh. Ayan, ito po ay malaki. Ayan, magiging 85 pesos po ang isa kasi ang ganda, iba yung pagkaano ng goma ng ano niya, plastic. Ito po ay 85 pesos pero magiging 60 pesos kung 24 pieces po ang inyong kukuhanin. Ayan, wala pong problema sa mga presyo kasi lahat naman may presyo. So, free po kayo na umikot dito sa Garden Edsa's Garden. Naman tayo sa mga ito, oh. Marami, ano talaga ito. Kung 10, magiging 10 pesos po ito. Ito ba yung size niya? Tingnan natin, baka mali ang size na makuha natin. Ah, ito nga, ayan. Kung yung size po na ito, 14 pesos ang isang piraso. 25 pieces po ay 350. Ngayon, kung kukuha po kayo ng 600, ito ay magiging 10 pesos na lang. Ayan. Pang ano po ito, mga wholesale. Pero pwedeng-pwede po dito ang retail. Okay lang po naman kahit per piraso ang kuhanin nyo. Okay lang po yun. Ayan guys, naisama na nating lahat. Wala na tayong naiwan. Ito, ibang kulay. Ayan guys, meron pala silang pumis na talagang ano, 20 liters, maramihan po ito, 325 per sack. Pero kung limang sako, kung limang ganito po ay 275 per liter. Ayan, pumis corn grits. Ayan, medyo malalaki. At dito, tingnan natin, may garden soil din sila na 8 kilos. Nakasako po ang garden soil nila, ayan, 30 pesos per pack. Ayan guys, 30 pesos. Kung 10 naman po, 10 sako na, maliliit lang po yung sako nito, 8 kilo lang ito. Magiging 25 pesos. So, makaka-discount kayo ng kung 10 na 5 piso ay 50 pesos din. Ayan. Ayan guys, pili-pili lang po kayo. Punta kayo dito, marami kayong mabibili dito. Lalo at mahilig kayo sa halaman. Pero ang kanilang ano ay buhaghag. Ayan. Ang pangalan po ng kanilang organic siya. Oh, wala na kayong gagawin kundi gagamitin na lang siya. So, hindi nyo na kailangan mag-mix pa ng kung ano-ano. Ito, ready to use na po siya.
Okay, kaya pala siya ano, organic, organic. Kaya premium po siya. Opo, premium nga, napansin ko nga. Kaya so hindi na natin kailangan bumili ng isa-isa pa. Ngayon, so nandito na 'yun ang ano doon. 'Yun ang the best doon kasi wala na kayong kailangan bilihin pa kasi minsan iniisip lalo baguhan ano na plantita. Opo. Ano kaya yung maganda? Opo. So mag-aano na naman sila mag-iisip. Bibili ng marami, konti lang pala yung kailangan. Opo. So magiging sayang po 'yun eh dito. Ayan, magagamit niyo lahat, direkta na wala na po kayong iisipin dahil kasama na ang fertilizer. Kasama ng lahat, may kaumanyo. At saka, ang maganda po nito, organic po yung fertilizer. Ayan, organic daw po wala ang kanyang fertilizer. Wala po siyang overdose kahit anong gamitin ninyo. Hindi katulad ng mga, ang diferensya po ng paggamit ng organic fertilizer dun sa mga synthetic na fertilizer or chemical based. Natin. May post natin si sir. Ayan, may si possibility sir po na masunog kapag hindi natin alam kung paano gamitin yung mga fertilizer na binili natin. Ayan, tama si when sir. When it comes to organic naman, ang maganda po nito, wala siyang, hindi siya mamamatay yung gusto ko marinig ninyo mismo kay Sir Edwin. Ayan, siya po yung manager dito. Gusto ko marinig ninyo mula sa kanya kasi sila po yung nakakakilala sa kanilang mga nakakaalam sa kanilang mga available na ano dito, potting mix. Ayan, kasi nga syempre dinala nila dito sa atin, syempre papakilala yan nila. Sir, sir, itong ano na ito, ano pong ano? Ito ang buhaghag all purpose potting mix po siya. Ito po ay soilless. Kapag ginamit po natin ito, direct to pots na rin po siya. So hindi kayo mandidire na merong siyang mapuputi ka ng kamay ninyo. So kapag kinuha nyo sa sako, ilalagay nyo sa paso, ang mangyayari doon ay napaka-conveniente para sa inyo. Tapos ito, complete lahat ng requirements na gagamitin para sa pagpapapropagate ng mga tanim, kumpleto na po siya. Ayun. So all kinds of herbs at saka any ornamentals or plants na ano, ito po ang ginagamit namin, all purpose potting mix po ang tawag diyan. At balance saka, micro ano, nutrients po kasama na po diyan lahat ng mga ang tinatawag na carbon, meron po siya, meron po siyang perlite, meron po siyang bali lahat ng nutrients na kung mga kakailanganin ng tanim para sa pagpapunla, nandito na po siya. Complete na po so siya. So wala na talagang ihahalo. Opo. Iyan na, iyan na. Ready at mix na po siya. Galing yan sa buhaghag. Opo. Ayan. Ang product po, ang brand po niya, ang brand po namin ay buhaghag, ang pangalan niya. Ang may gawa po ay Edsa Garden House. Ayan, talagang yes. Inyo. Talagang branded solid. Talaga ayan, siya. Opo. Edsa's Garden House. Talagang dinala na dito. Ang taga Edsa, lumapit na sa sila. Ayan. Kung gusto nyo naman po na kasi yung mga expert sa halaman, ayan, minsan bumibili lang sila yung kanilang kailangan, alam nila kasi exactly. Pero ito, meron po silang rice hull na ano, press po ito. Press, ayan. Meron tapos po meron silang, ayan, lahat ng kailangan tapos, natin. Meron po kaming cocopit composted po. Ayun. Ang composted po, ito po yung binulok na rice hull na ipa. Mm-hmm. Kung ikukumpara po natin siya dun sa press, iba mas po ang kulay. Ito po ay matagal bago siya makompost. Yun po ang nadaanan natin kanina ay press po. Bagong... So marami talaga po naghahanap nito. Opo. Kasi ang tagal magpabulok. Opo. Pero ito, available na opo po yan. Gagamitin na, lang. I-mix opo na lang yan. Ganun din po itong carbonized rice hull. Ito po yung inuling na po siya na rice hull. Ayan. At ayan gawa po pa rin niya ng buhaghag. Buhaghag po ang brand namin. Talagang ano, may sarili tapos silang ano. Ito naman po ang cocopit. Ang cocopit po namin, hindi po siya yung nabibili nyo sa mga tindahan. Ito po ay inano na po namin siya, sinala na po. Sinala so purong-puro na po ito. Ito na po yung pinaka soil na magiging soil base ninyo. Ayan. Wala na siyang kukukwire yung mga kung ano. Ito purong-puro po ito, binistay na po siya. Ayun, opo. Yun ang ano doon. Tapos, sir, doon po sa ano, may tanong pala ako. Ito kasing mga pumice. Apo.
Ayan. Sir, pwede po ba kasi 10 pieces ang ano, 10 ang, pack. Wholesale po. Pwede po ba na 10 pero iba-iba? Ah, hindi po. Ah, kailangan dito lang. Isang, ayan guys, ano, nilinaw natin. Ang bentahan po namin katulad po nito, ang tawag po dito sa size na to ng pumis ay matang dalag. Yes, eto, maliliit siya maliliit talaga. Maliliit po siya para siyang kasing laki lang ng mata ng dalag. Apo. Ang bibilihin po ninyo kapag retail, ang isang pack po ay 150. Mm-hmm. Ngayon kapag wholesale po, ang wholesale niya, 10 piraso po nito, ang magiging cost niya ay 125 per pack. Ang total po na cost is 1,250. Ayan guys, hindi pala, kasi sabi ko kanina, tatanong natin ha. So ayan po, maliwanag po na, hindi po, kung dito po pala, dito rin yung 10. Hindi pwedeng tatlo dito, tatlo doon. Kasi same price naman po eh. Yun, ganun po pala yun. Yun, okay na, maliwanag na sa atin. At dito, kung gusto nyo ng maramihan, lalo sa mga nagbebenta ng inire-repack nila. Opo, ayan, yung mga inire-repack ninyo, yung mga mahilig sa succulent. Ayan, ito po, meron sila. 20 liters per pack. Gusto natin din i-educate yung mga succulent enthusiasts dito sa Silang. Kasi bumibili po sila ng mga cactus or mga ibang succulent, pero hindi nila pinapalitan yung medium. Ang medium po ng succulent talaga, ang ginagamit po dyan ay pumice at saka organic fertilizer. Wala po siyang lupa. Kaya kapag ka bumili po sila, it will last for 3 weeks lang. Yes po, natutuyo yung loob, opo, ilalim. Kasi ang ano niya, lupa po ang ginamit na medium. So, ang hindi pala, hindi po lupa ang para sa mga succulent. Ayan guys, po, may natutunan tayo. Ang ginagamit po sa succulent ay mga pumice o pumice, kung ayan tawagin ng iba. Ayan, alam na natin. Ang ratio po ng propagation o kapag ka nag-repack ka ng succulent, 70% ng pumice or pumice, and then 30% ng organic fertilizer like vermicast or chicken manure. Yun po ang composition ng kanyang medium. Ayan guys, alam na natin. Hindi po siya pwedeng i-ano sa lupa dire-diretso. Kaya pala natutunan. In 3 weeks time po, mamamatay po yung succulent ninyo. Kasi hindi po siya magtatagal. Kasi kaya ang use po ng pumice or pumice sa succulent, ito po yung nag-i-store ng moisture dun sa bato para yun po ang magiging pagkain ng succulent. At hindi kailangan na araw-araw na dilig, sir. Opo, kaya nga po, hindi kailangan, kaya po ang concept na hindi kailangan araw-araw ang dilig niya, kasi yung mga pumice na to, porous po siya. Ang trabaho po niya ay magkaroon ng mga tubig dun sa loob ng bato, yun po ang magiging pagkain o tubig ng... Ayan guys, ano? Naku, thank you kay Sir Edwin. Ayan, may naintindihan tayo. Kasi ako yun, ako isa doon na experience ko yun na 2 weeks lang, 3 weeks. Talaga, yung ibabaw okay pa, pero yung sa ilalim, nabubulok. Opo, nagiging... Natutumba na lang. Ano siya, nadranakin po kasi ang roots ng succulent, kasi yung tubig na nandun sa lupa, ay na, yun po ang magiging pagsisimula ng pagkabulok ng ugat. Pag nabulok po yung ugat, yun po yung magiging decay, yun po yung decay na roots na yun, yun po ang tutumba na lang siya kasi tunaw na, hindi na sa kakapitan. While kung succulent, yung ano niya, dun siya papasok sa mga bato-bato at dun siya sisip-sip ng mga kailangan niyang tubig, kasi yung mga pumice or pumice, nag-aano po yun, nag-store po siya ng tubig dun sa kanyang mga butas-butas na porous po kasi yan. Sir, isang question. Sir, the best place po para ilagay ang succulent? Small lang po dapat. Depende po sa size ng succulent. So, ngayon, meron po kami ditong ino-offer na mga paso para sa succulent. Yung buy one, take one po. Best po yun, opo, sir. Opo, kasi hindi niya kailangan. Kapag mga succulent, usually, maliliit lang siya. Opo. So, kailangan lang niya ng maliit na space, and then, yung pong kailangan magandang medium para magtagal po siya. Sir, yung po ba kailangan ilalabas? Kasi usually nasa loob yan ng bahay. Actually, succulent, they need more sunlight, sabi ayan nila. Okay. Kailangan nila ng sunlight talaga at saka bago mo siya ipasok sa loob. Siguro, hindi ako masyadong ano dun sa succulent kung paano yung opo ano niya, pero kailangan din niya ng sunlight. Kasi kung hindi siya magkakaroon ng sunlight,
mamamatay din siya kapag kadiretsyong nasa loob siya ng bahay. Okay. Sir, last question. Hanggang kailan po yung promo ninyo doon na buy one take one? Ang buy one take one namin 100. Until supply last po. Ay, marami naku, po guys, yan. Kasi, pero magaganda kasi kulay. Po, meron kaming mga, hindi lang siya ginagamit yung buy one take one namin ng mga maliliit na pots para sa succulent. Ginagamit din po ito ng mga ibang event coordinator or wedding coordinator. Yes, marami pong paggagamitan. Para sa kanilang mga souvenir. Yes po. Usually nga, ginagamit nila yung succulent o kaya yung bacularis na pang-giveaways. Mm, ayan po. Guys. At saka ngayon, nauso na rin yung dwarf na San Siberia. Yeah, ayan. San Siberia. May maganda po meron silang pot para doon. Pakira Aquatica, yung tawag ayan. Nila doon. Ang Pakira Aquatica, ang scientific name ng tinatawag nilang money tree na tinitirintas nila. Yes po. Yun po. Money tree siya. Ang tawag nila, common name niya, money tree o kaya yung lucky plant. Yes po. Ngayon, ang pangalan talaga niya, scientific name noon ay Pakira Aquatica. Ay, yun pala. Sir, thank you. Ang dami naming naano sa iyo, natutunan. Ayan, asitaba pala ito, guys. Oh. Asitaba. So, pwede rin ba iyan na ano, ilalaga? Ayan, gagawin ito. Actually, dati ginawa asitaba namin. Asitaba pala ito, guys. Ito dati ginawa namin. Yung talbos niya, sinasama namin sa green veg, green salad. Mm. Tapos yung stock niya, kinakain din siya. Oh. Pwede mo ihalo sa ulam. Ngayon, mm-mm. Ito, kapag gusto mo na fresh yung lasa ng asitaba, mm-mm. Pwede mo siyang ilaga. Kasi sa Chinese, talagang ano sila dyan. Mahilig actually, sila. Actually, Japanese ang sa Japan yan. Buko yan na asitaba. Yan tapos iyon, gamot saan? Anti-cancer yan. Ah, yan yung guys, may aabangan tayo. Yung kalkun na tinatawag niya, kung makita mo yung asitaba tea with kalkun. Yung kalkun na yan, yan ang potent part o ng ano ng asitaba. Kaya so, yan ang anti-cancer. Ayan guys, yun po yung ating aantayin. You can visit actually Adele's asitaba tea page. Ayan guys, meron po palang Adele, ipipicturan ko yon para makita nila. Meron po silang page. Pero ito sir, itong Edsa Garden House, may page sila. Ah, hindi. Wala pa. Uh-oh. So, bagong-bago pa talaga at sariwang-sariwa. Ayan, abangan natin. Salamat. Yun. So, yun si Malbarosa. Naku, kailangan magkaroon tayo ng Malbarosa. Insect repellent ang tawag nila. Opo, insect repellent daw. Lalo ngayon malamok. Iintayin natin. Opo, iintayin natin kasi magkakaroon sila ng budget price. Ayun. So, kasi po ngayon ay ito, under construction pa yung kanilang space. Pero malaki po ito, malawa. Kaya marami tayong babalikan dito sa Edsa's Garden House sila. Edsa Garden House. Yun yung doon. Dito sa Silang. Bising Trading Post. Ayan, guys. Ang company namin is Bising Trading Post. Opo. Tapos yung buhaghag, yun para sa mga soil. Brand po yun ng soil. Okay. Until next po. Opo. Kasi maglalagay pa po sila dito ng mga earth. Right now, we are still under construction. Yes. Isa pang greenhouse. So, kapag kaano, inform namin si ma'am para makita niya ulit kung ano yung bago naming sinet up sa second greenhouse. Okay. Sir, invite na rin po para alam nila na meron dito. Inaanyayahan po namin, ini-invite po namin yung mga taga rito sa Silang na karating na mga magtatanim, may-ari ng mga garden, mga event areas na bisitahin po nila ang aming bagong lugar dito sa Iba. Ang location po namin ay nandito kami sa Ilayang Pulo, Barangay Iba, Silang Cavite. Yung mga nearby mga provinces like Laguna and Batangas, nakakarating na po sila dito. So ito pong mga taga rito sa Silang na magaganda po yung ino-offer namin, factory price po yung mga paso namin at marami po kayong variety na mapipili at sa iba po po naming mga produkto dito. Ayan, sir. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Ayan, si Sir Edwin ng Edsa's Garden. Ayan guys ha, naipasyal ko na kayo. Ayan, kung ano man po yung mga kailangan nyo, nandito na. Inilapit na sa atin ng Edsa's Garden. Ayan, House of Silang. Edsa's Garden, House of Silang. Dito lang po ito sa Iba. Malapit sa Iba Garden. Hindi po kayo maliligaw kasi kitang-kita naman po agad at sa space po o sa parking space, huwag po kayong mag-alala dahil may space po.
Ikot-ikot po kayo para ma-enjoy nyo yung lugar. Yan, para makapili kayo kasi maraming kulay. Lalo po sa mga resellers, marami po kayong pagpipili. Ayan guys, nakagala na tayo. Naikutan na natin itong Edsa's Garden Home in Silang. Ayan po, mga pang-wholesale po ito. Nakita nyo naman yung mga presyuhan. Kaya kayong mga resellers, mga garden owners, mga plantita. Malapit lamang po ito. Kaya madali nyong makita. Hanapin lang po nyo si Sir Edwin. Siya po yung manager dito. Ayan, hanggang sa muli po. Huwag kalimutan i-like and subscribe ang ating channel, Plantita Verde PH. Ayan po. At dahil tayo nakaikot, kaya naman, no stress, just relax. Bye!